What is up guys? So yun, welcome na naman sa panibagong vlog. So ngayong araw guys is naisipan ko na mag vlog. So andito tayo ngayon sa San Carlos. At meron tayong inasikasong papel or paper sa paglalakad ng ating net metering sa ating trabaho, which is the solar installation. So yun, naisipan ko lang mag vlog guys kasi sabi ko nga naman sa inyo, magtutuloy-tuloy naman na tayo sa pag-vlog kasi sobrang tagal na rin, diba? Yung nga sabi ko, yung last upload ko yung last September, August. So yun, nakapag-vlog ako nung linggo, yun, yung tambay with the Pangasinan motovloggers, solid motovloggers, yun. So napaka-solid ng mga kasama na yun, lalo na yung mga eastern part ng Pangasinan. Syempre dito sa central, sila Rider Prince, sila tawag dito, sila Biyahe ni Jordan and so forth. Hindi ko na sila isa-isa dahil sobrang dami nila guys. Yun. So yun, mag-update lang tayo guys. So darating pala na October 24, yun. So magkakaroon kami ng rides together with the Philippine Ambassador of Tourism Philippines. Sige ko lang kung yun pinaka-exact na. So yun nga guys, sabi ko nga sa inyo, makakasama natin yung mga Grand Ambassadors and Ambassadors ng Philippine Tourism of the Philippines. Yun. What? Pupunta sila dito sa Pangasinan guys para i-promote din nila ang Pangasinan guys. Yun. So usually ang alam ko na rider na nandun na sila Jet Li, yun, sikat na yun. Tapos si Rides with Daniela, diba? And so forth. Hindi ko na alam kung sino yung mga ibang vlogger na nandun or sa 24. So I hope sana, ewan ko kung sino-sino rin mga kasama natin. Pero usually guys, ang mga kasama rin natin doon is mga mga vlogger din katulad natin, motovlogger, mga clubs, different clubs guys. Pero ang alam ko limited slots lang guys kasi maigpit din sila. So shoutout nga pala sa mga nag-aaral sa Mere Health of Christians dito sa Basista. So yun, bilis natin. Kayo na nasa San Carlos lang tayo guys, pero ngayon is nasa Basista na tayo. So ang gamit pala natin motor guys is PCX. Ay hindi, I mean hindi pala PCX, Click 160, Honda Click 160. Tignan natin kung dito yung mga followers natin, mga bata, kasi naantay na ako mag vlog eh. Wala sila, hindi wala. So yun guys. Ayan, nandito na yung mga natin, followers natin dito sa Mayroon po print siya. Wala akong sticker, hindi pa ako nakapag-print eh. Ayun, sama ko na lang kayo sa vlog. Ayan o, mag-shoutout na lang kayo kung sino gusto yung shoutout. Shoutout sa Mary Hall! Sino? Shoutout sa akin! Ayun o. So ingat kayo ha. Kahit, bye bye. Life goes on, la la la, life goes on. Life goes on, la la la, life goes on. This one take control to the jewelry. So ano guys, kumustahin din naman natin yung mga tropa natin dito sa car wash. Mga followers din natin itong mga to eh. Yun eh, busy ang may Richard ah. Busy. Busy. Toy, kumusta eh? Mampapalaga natin. Shout out. Natin. Shout out. Eh. Life goes on, la la la, life goes on. Life goes on, la la la, life goes on. Tamang stroll lang tayo sa bayan. Ganda ni ate.
Shout out kay ate. So siguro guys, dito ko natatapusin na aking vlog. Yun, maraming salamat ulit sa inyong panonood. So yun guys, update lang tayo. Yun. Kuya Dan Vlogs, see you next vlog guys. Maraming salamat sa panonood. Woo!